So hi guys, welcome back to my channel. So we're going to eat an avocado. So maluto na to siya guys. So kaya ikakainin na natin. Kumuha na lang pala ako ng kutsara kasi wala ko akong makita na kutsilyo. Kaya kutsara na lang ginamit ko pang hiwa ng avocado. At kinuha ko na rin pala yung lalagyan ng avocado ko. At sorry guys, nagbo-voice over kasi ako. At nilagay ko na lang siya sa may baso ko kasi wala kaming bowl like that. So kakainin ko to guys kasi nagka-crave ako ngayon ng avocado. I'm craving avocados for today's guys. Kaya ako gusto ko kong kumain ng avocado. Nalinis yun guys, huwag kang mag-alala. Stop. Kumuha na lang pala ako guys ng sugar para ilagay ko sa aking avocado. Ayan na guys. Dinamihan ko na lang pala yung paglagay na akin ng sugar kasi baka hindi siya matamis. Kaya okay, minix ko na at ganon. Ang ingay ng ano ko guys. So guys, tinikman ko pala. Masarap siya. So this is the end of the video. Bye bye.